Okay, magandang hapon mga pare guys. Ito po yung pangalawa kong motovlog. Pauwi na po kami ngayon galing sa work. Kaming dalawa ni partner ko. Parang cutting classes po. Kasi half day. Half day sa trabaho. Pinakamadalas po kasi nag-half day yung partner ko. Ngayon ako lang po. Ngayon lang po naman po ako nag-half day. Dahil office day online namin ngayon mga pare guys. Travel motovlogs ulit mga pare guys. Going home. Ayan po, nakikita natin kung gaano mabilis po mag-cutting classes. Umuwi ang aking partner sa trabaho. Mas excited pa po siya sa akin umuwi mga pare guys. Ayan, medyo moderate pa po ngayon yung traffic mga pare guys. Nakikita na po natin yung galaw ni partner ko mga pare guys dito sa kalsada. Kung gaano po siya kagaling sumingit mga pare guys. Hindi po kasi talagang halata na excited siyang umuwi mga pare guys. Kanya-kanyang uwi po kasi kami ngayon mga pare guys sa bahay. Siya po ay uuwi ng Malasiki, kaya medyo nagmamadali din siya. Ang oras po kasi ng aming online office days 2 o'clock. Ayan po, nakita na natin si partner ko mga pare guys kung gaano siya kabilis sumingit sa kalsada. Nakakapilip po ang banda sa isingit mga pare guys. Hindi ko na po siya nakita mga pare guys. Itong way na to mga pare guys, kung sa diretso is papuntang Villasis to Urdaneta at Baguio. Mga pupunta ng Baguio, doon po yung way, straight ahead. At dito po ako ngayon, kakanan na po ako dito mga pare guys. At nandito pa pala ang partner ko. Sige pare ko, isingat ka.
biyahe mga pare guys. Mabuti po hindi ngayon umambon ngayong araw ng pag-uwi ko mga pare guys. Mainit-init pa rin ngayong hapon. Itong way na to mga pare guys, going to Rosales. Hindi na rin po masyadong traffic ngayong oras na to mga pare guys. Ayan po mga pare guys, make sure po pag magkakat tayo dito or mag-overtake sa kalsada, mas magandang naka-flasher po tayo palagi mga pare guys at nakatingin sa ating mga side mirror. Ride safe sa mga riders dyan mga pare guys. At dito po medyo traffic na po dahil papuntang bayan na po ito mga pare guys. Maya po kasi magko-connect na po tayo sa Zoom. Sa Zoom po kasi kami magko-connect ng online meetings mga pare guys. Every month na po ulit kasi ginagawa yung mga pare guys, para ma-explain lahat yung mga benta ng mga branch namin. Tsaka target quota namin every month. Yung mga kumota. Hindi na po kasi ako kumain ngayon dito sa oras na ito mga pare guys, at sa bahay na lang ako kakain mga pare guys. Kasi isinakto ko lang yung oras na to papuntang bahay. Bayan ulit ng Rosales mga pare guys. Dito mabilis na po yung pagbiyahe natin mga pare guys dahil wala na pong traffic dito sa lugar na to. Napakaluwag na po ng kalsada. At mamaya mga pare guys, papakita ko kung paano mag-connect sa Zoom app mga pare guys. Yun yung mga about sa meetings, or yung iba yung nag-online classes. Halos Zoom kasi karamihan ginagamit dahil dun kasi any people na nakakonect down pwede, basta alam nila yung password tsaka yung username na ilalagin doon mga pare guys. Napakadali lang po mag-connect. Pero sa oras na to mga pare guys,
papunta muna ako ng bayan dahil may bibilin muna ako mga pare guys. Itong way na ito mga pare guys is Rosales pa rin. Malawak din po kasi ang lugar ng Rosales mga pare guys. Ito yung way na nag-travel ako nung unang part 1 sa aking motovlog mga pare guys, going to work. At ito naman po yung pauwi ako ngayon mga pare guys. Same way pa rin siya. Dito sa tulay na to mga pare guys, widening siya. Mukhang maganda yung kalabasan nito mga pare guys pag natapos itong tulay dito sa Bakit-Bakit. I think Bakit-Bakit yata yun or San Pedro West. Yung right way po yung mga pare guys papuntang Nueva Ecija. Itong way na to mga pare guys is itong diniretso ko is papuntang Balongaw, papuntang Umingan. At dito rin po yung daan papuntang Nueva Ecija din mga pare guys. Dalawang way din po kasi ang papuntang Nueva Ecija. Sa mga mahilig mag-rides po dyan, ayan, dito po yung way papuntang Nueva Ecija from Lupao. Dito po yung mga pupuntang Lupao. Mingan, mga pupuntang Mingan din.
Okay, dito na po tayo sa bayan ng Balonga mga pare guys. At dito may bibili muna ako mga pare guys bago uwi ng bahay. Daily na rin po nagbubukas yung palengke dito. Dati po talaga mga pare guys, nung unang pandemic, napakahirap pumili sa palengke. And medyo okay na po mga pare guys. Pero may curfew pa rin mga pare guys. Around 8 PM mga pare guys. At dito po, bibili muna po ako. Salamat po sa panonood. At papakita ko yung pagko-connect sa Zoom meetings mga pare ko. Subscribe po sa mga bagong viewers. Bilisan lang po mga pare ko. Ito na po mga pare ko. Ko-connect na po tayo sa online meeting. Zoom. Connect na po tayo sa online Zoom mga pare ko. Hanggang dito na lang po. Like, comment, subscribe po tayo mga pare ko. Maraming salamat. Ride safe.